Next. Basta sensation natin. Ano? Pangilot? Subukan mo gawin pang hilo din. Tuko pang balat mo dyan. Hello guys, good morning and welcome back to my channel. Once again, my name is Vic. So for today's video, we're going to react again to SB19. So for today's video, of course, just like what I've said to you before, dahil na-meeting tayo, we're not going to react to their performances, but we are going to react to their vlogs entitled, I don't know if this is a vlog, pero I've got this video from their official YouTube channel or account. The title of this video is actually What's in the Bags Challenge. So anyways, before I'm going to proceed to this video, I just want to thank all the 18 family out there for always or for keeping watching my videos about SB19. And actually, this is my 8th reaction video to SB19. Now, if you're done watching this video, of course, if you want to go back to the channel and watch the first down to 7th video about SB19, I'll be over super duper glad, happy, and grateful, of course. Anyways, and please watch this video up to the end. So thank you so much. So without further ado, let's start. What's ASMR? Hindi ko alam. I don't know. Oh. Ay! Ang pogi ni Kim dito. Ba't ganon? Parang nag-iiba yung ano ko. Charot. Show break. Break. SB19. Today we're going to play What's in the Box Challenge. The SB19 will divide themselves into two teams. Each team will guess what thing is in the box by touching and feeling it. Actually, I want to do this challenge, pero dahil mag-isa tayo, di parang matayang timang kapag mag-isa tayo naglalaro, di ba? Secret mission. Gamit na medyas at isang member. Ay, naghahanap ako ng medyas. Nakita ko na ito. Medyas ni Selby. Hindi ko alam kung yung best nito gano'n. Pero ito yung lalagay natin pang prop. Alam, bastos. Pero pili naman natin, di ba? Hindi naman lahat tayo mabango ang paan. Kaya normal lang din naman. Wow. First jelly ace. Ako na ba? Ikaw na muna. Ikaw na muna. Ikaw na naman tayo. Sabi mo, mali ka? Ano si ngayon ko lang napansin. Hindi ko alam na ito. Ikaw, ang kapain mo. Ano, medyo... Sasabihin mo na yung sagot para mas... Sabihin mo na agad. Oh, jelly ace! Oh, jelly. Jelly ace. Oh, hindi pa naranasan ni Ken. Kinakabahan yung mukha ni Ken eh. Stop. Sorry na, maghawak ko agad. Alam ko na yung jelly ace. Ako madali lang. So, Wow. kabataan ko pa nun, nahawakan. Actually, masarap din makasat talaga ang jelly ace. Actually, favorite ko rin ng jelly ace. Lalo yung yung giggles. Yung pahaba. Wet tissue. Wet tissue? Oh! Ang galing! Magaling, kahit ako mawala ako eh. Tissue? Advance? Galing! Manga.
Parang, ay, hindi, alam ko to, pilit ko. Parang puta? Parang putas ba? Mangga. Mangga? Mangga? Mangga! Ay, hindi ka ta! Uy! Ang sarap sa mga nagbili! Wow. Mangga. Ang mix na tong dalawa. Ang arte. Ano? Green? Oh! May bagoong? Buti ka lahati lang. Pero hindi ako mahilig sa bagoong. Wala, share ko lang. Ako lang siya. Dali, ikaw! Uy! Isasula pa ano? Wala, matulis! Uy, naman na ako. Hey! Takot si Ken. Parang mabuho. Parang may I remember so many things. Ano to? Bawal mo kunin. Bawal mo kunin? Pwede mo eh. Ba't ang hirap, ang hirap. Ang hirap to. Eh, pero parang alam ko yung ano text niya. Ah, alam ko. Saan tayo? Coconut. Oo, tama na. Oh, galing. Ano to? Ay, mamo! Represent. Ah! Wow, chillax lang. Blue pa? Ah, sarap eh. Sarap sa ito. Mental sarap ba sabi? Ay, ano mo? Ba't may ano? Saan mo ginawa to? Baka mamaya. Ah! Ano? Ang laba! Stainless. Koba! Stainless na ano? Stainless. Kapag-glass. Stainless wool. Oh, wool. Still wool. Yes. Luya. Ano yun? Ang ano kinakain? Labanos. Sayote. Labanos. Wow. Labanos. Alam ko na to. Luya. Yati. Gabi. Talaga? Ako nga. Kamote. Wait. Nasa ilalim ng lupa. Kamote. Kamote. Tama. Yay. Basa? Parang ano, kadiri wakan mo. Ayaw mo. Yay. Tinta? Ano to? Durog na. Ano to? Bito ka ng manok? Uy, ito yung pinaka-nakadiri. Ano? Yun. Hindi ko alam to. Wala. Ang cute nature ng Sen. Talaga. Puset. Hindi. Ano ka talaga? Ano yung prutas? Prutas. Ay! Dugo! Is... Kaputan? Rambutan pa kape buhok ba yan? Ano sa isda? Squid? Ipon? Jellyfish? Isda? Mahirap naman kasi. What is this? Atay? Dugo? Laman! Dugo ka! Ang cute ni Justin. Atay! So, yung mission ko is kumuha ako ng gamit na medyas. Yung naghahanap ako ng medyas. Ang nakita ko lang ito. Medyas ni Seven sa nabahan.
This is going to be the last item. So far, so good. So, mabilis namin nahulaan. Pero yung kanina, medyo... Pero, Ang kulit. kailangan na manalo ayaw namin ma-punish. Diyos. Ewan ko, ba't na natatakot-takot? Nakatakot, pre. Ano? Mabantot yung medyas niya. Aray ko. Medyas. Medyas na basa. Nino? Hindi nakakabuyin? Kaya ba yan? May amoy ka. Medyas mo. Medyas yan. Medyas. Medyas mo. Alam na. Sabi niya mga kanina parang, kinuha yung medyas ko. Sabi na sa akin. Sabi niya, saan mo kumuha yun? Sabi, magbangod ka. Magbangod ka niya. Ang gusto. Payback time. Ako, pinakamoy ako. Mayonnaise! Mayonnaise! Oh! Mayonnaise! Sandwich na ata. Sandwich. Gemma? Yeah. Merengue? Merengue? Ano to? Ang hirap naman nila. Pwede ako yan? Ah! Donut! Donut! Oh! Oo naman. Kasi pag naamoy mo talaga doon, ang madali na siya naman. Mahulaan. Yuck! Ano naman to? Yup. Ilagay na ang moisturizer. Yes! So, nahulaan namin pati medyas ko pa naman nilagay dito. Ilang minutes yung ubos namin. Ang tagal naman natin. 7 minutes. Pero, okay lang yun. Okay lang. Ilang minutes yung inabot ng lahat? Hindi tayo mabot ng 1 minuto eh. Oh. Oh! Yung kabila? So, tinapos na tayo po sa aming challenge for today. So, bago matapos yung day, bago natin tapusin yung video, kasi di ba kanina may nalaan kayo sa akin yun. I mean, ako kumuha, pero sa'yo, medyas ni sa'yo, kinuha ko sa lolo. Kasi naisip nila, ay sa ano, sa labahan mo. Ang malinis ba? Ang malinis pa pala yun. Pero ayun, sa occasion yan, sa mga nag-video yan, makapakan na lang. Actually, nagtatapos yung challenge with the Vegas. I think, picture lang kung may ginawa naman ng yung sumaring kami ng mga kakaiba. Ano na ba yung gamit? Ginawa niyo yung sakmo kaya natalo sa sa'yo. Oh. I-stop niya na yung timer doon. Ay, talaga. Hindi na kailangan. Kumuwasan ako na ibig siya na gusto. Kung ako yung nautusan na maglagay, alam niyo yung mga buhok doon sa sink? Kulang kayo mag-isip talaga. Kulang kayo. Punishment? Kasi ano eh, parang ang sakit ng katawan ko. Wow. Papa-massage. Parang gusto na magpamassage. Akin na yung magaling mag-massage. Ayaw nga, parang massage tabi. Ako pa rin magaling mag-massage. Kasi parang ang daming platong na gamit. Ang sama ng galibitin. Pwede, tatlo naman sila. Ako nga, magmamassage, mag-massage.
Oy, ako kasi, pag may basura sa banyo. Sabay tatlo po kami taas, sila na lang pipili doon. So, yung isa mamamasahe, yung isa magulis ng plato, yung isa magtatapon ng grass. Okay, patay talo dito. Ako namili. Ako manalo, sabi ako manalo. Sabi na tayo. Next, ako na. Masaya ako, masaya. Bakit sabi ako lang sa patubalan? Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw para sa challenge na to. And sana po na-enjoy nyo, sana naging masaya rin po kayo. Yeah, na-enjoy ko naman. Abangan niyo po kami sa susunod na videos. Maraming salamat po. This has been SB19! Bye-bye! Yan. Okay, so that is our reaction video to SB19's What's in the Box challenge. So, based sa aking panonood at assessment, si Justin is halata talagang ano siya eh. What do you call this one? Makulit na hindi nakakaasar. Tapos si Ken naman, si Ken kasi siya yung tipong feeling mo serious type. Pero sobrang kulit din pala talaga. So, ibig sabihin siya yung patagong nangungulit. And then, with regards to si Estelle, tsaka Josh, ano din eh, kalog din. Sobrang kalog. At lalo na din si Sergio. So, ibig sabihin yan, silang talagang lima ay masasabi ko na not only good sa harap ng camera, but of course, kahit sa behind the camera. Though, na-shoot to, pero kahit pa paano is nakikita pa rin talaga yung real personality na. So, ayun nga. So, gaya ng sabi ko, before pa, in the industry kasi, mahirap talaga na minsan is hindi tayo nakakahanap ng mga artist na nagpapakatotoo sa sarili nila eh. Minsan talaga masasabi natin na acting-actingan lang. Pero the good thing with SB19, kahit pa paano, so far, so good, kahit pa paano naman ay base sa aking mga napapanood is nakikita ko na talaga yung kanilang personality. Whether siguro sa iba is hindi real, pero for me, kahit pa paano naman is totoo na may mapinapakita nila. And with that, congratulations again to SB19 kasi talaga masasabi ko na napatunayan ko na ang SB19 ay talaga napaka-humble, napakakulit, at especially sila yung grupo na masasabi mo hindi kailangan ng pagpapanggap kapag ikaw ay nasa industriya. Kasi makakahanap ka ng mga totoong sumusuporta sa iyo kung ikaw ay lalo nagpapakatotoo sa iyong sarili. So, anyways, maraming salamat at nakarating ka sa video na to. So, sa part ng video na to, so thank you so much. And I hope before you leave this video, don't forget to comment down below, leave a like, and of course, don't forget to subscribe to my channel and stay tuned for more SB19 videos. So anyways, thank you again to the 18 fandom. Thank you so much. Thank you so much. Goodbye and stay safe.